Hello and welcome to our program, Let's Talk About Mental Health. Right now, ladies and gentlemen, there are millions who are suffering from stress, anxiety, depression, and other mental health disorder. Ito po ba ang inyong struggle ngayon? Kung gusto niyo pong makawala sa ganitong sitwasyon, umantabay lang po. Dito sa episode na ito, we will be talking about anxiety and panic disorder. Ito po uli ang inyong lingkod sa telebisyon, Lalaine Seron Alfanoso, at makakasama po natin, magiging very interactive ang ating diskusyon ngayon. Makakasama natin ang tatlong specialista sa larangan ng psychiatry. I'll be introducing first, syempre, ladies first. Siya po ay nagtapos ng medicine sa UERMMC, Residency and Fellowship Training sa UP, University of the Philippines, PGH, Medical Specialist at Department of Health Treatment and Rehabilitation Center. Sa kasalukuyan, dito po siya nagtatrabaho. She is a member of the Philippine Medical Association and Fellow ng Philippine Psychiatric Association. Dr. Wilma Anthea Chua. Salamat po sa pag-invite. Again, second time. Yeah, welcome po. Welcome sa ating program. And then I also would like to introduce to you, siya po ay Doctor of Medicine at nagtapos po siya sa UP College of Medicine. And eto, take note, graduated cum laude in BS Psychology at the UP College of Social Sciences and Philosophy. And he trained in General and Adult Psychiatry sa UP PGH Department of Psychiatry and Behavioral Medicine and Diplomate of Philippine Board of Psychiatry. Member din po siya ng Philippine Medical Association. Noong Typhoon Haiyan po, siya ay isa sa mga volunteer psychiatrist. And then clinical fellow siya in consultation and licensed psychiatry. Lecturer din po siya ng World Health Organization sa Mental Health Global Action Plan. Siya po ay isang general adult psychiatrist and clinical associate professor ng UP College of Medicine. Mga kaibigan, kinagagalak na introduce ko sa inyo, Dr. Carlos Silva Castro. Thank you very much for inviting me. Thank you din po. And then, we also would like to introduce to you, siya po ay nagtapos ng medical school sa UERMMC. And ang kanya pong residency training in psychiatry ay kinuha sa Veterans Memorial Medical Center. Siya po ngayon ay consultant psychiatrist ng Bicol Medical Center in Legazpi City. Siya po Naga City pala. Siya po ay fellow ng Philippine Psychiatric Association, fellow ng Philippine College of Psychopharmacology, diplomate ng Specialty Board of Philippine Psychiatry, and at present, siya po ay lecturer and facilitator ng World Health Organization Mental Health Global Action Plan Program, and siya po ay isa rin sa aming mentor sa Southern Asia Pacific Division Mental Health Association. Okay, ladies and gentlemen, I'd like to introduce to you Dr. Orville Jespandes. Thank you for inviting Ayun. us again. Welcome po. Ito po Magandang magkakaibigan, nagkatagpo-tagpo lang siguro kayo dahilan sa inyong advocacy. So, si Dr. Castro sa UP College of Health. Ay, pareho kayo, no? Batchmate ko siya Batchmate sa training. sa residency. Batchmate ko Kayo sa naman med school. Sa med school. At pinagtagpo kayo ngayon ng tadhana because of our advocacy. Ngayon po, pag-uusapan natin ang tungkol sa anxiety and panic disorder. So, himay-himayin muna natin ano po kaya ang gustong sabihin ng anxiety. May Tagalog term ba ng anxiety? So yung anxiety, yung isa sa mga pinaka-common na sinasabi na nervyos. Ito yung okay. nervyos na sinasabi ng maraming tao na nararamdaman nila. So very important yung delineate natin, masabi natin kung kailan ito nagiging problema na at kung kailan ito yung normal lang na nervyos or anxiety. Okay. Basta ngayon yung anxiety, nervyos. Siya yung nervyos. Nervyos. Ano naman yung, anong pagkakaiba ng nervyos sa takot, sa fear? Yung fear,
ang kinakatakutan mo is something na you can identify. So, alam mo kung ano yun. Usually external. Whereas yung anxiety, yung nervyos, yung yung kinakakaba mo, medyo hindi mo ma-pinpoint kung ano exactly. So, vague yung threat. Tapos, usually internal siya. Ang anxiety, meron talaga specific na ano. Yung Hindi mo alam. Oo. Oo. yung fear o yung takot, yun yung may specific, no? Kunyari may takot ka sa aso, no? Ayun, So, alam mo, may fear Yun yung ka or fear mo. sa leon, no? Takot ka sa leon. Pero pagka anxious ka, medyo mas general yung pakiramdam na hindi ka mapakali, hindi ka mapalagay, no? At hindi mo masabi specifically kung bakit nga ba ganun yung nararamdaman mo. Ang fear at phobia ba ay pareho? Okay. Yung phobia ay excessive. Yes. Okay, oo. Okay? Tapos, specific. Pwedeng hayop, pwedeng bagay, pwedeng sitwasyon, pwedeng tao. It can be any of those, no? Yung sa anxiety, if I may add, no, sobra din yung pagkabahala. No? Ayun, Excessive worry na hindi nila ma-identify kung ano ba yung kinakabahala nila, no? So, they feel edgy, parang parating pakiramdam nila may mangyayaring kakaiba, masama. Oo. So, naapektuhan yung ibang aspeto ng buhay nila, yung functionality, so to speak. Okay. Aside from yung nabanggit nilang mga terms, yung nervyos o kaya yung labis na pagkabahala, isa sa mga madalas na ginagamit din na terms ng mga pasyente namin is yung labis na pag-iisip. Ayun, oo. So, ito po ba ay pwedeng magsimula muna sa phobia and then sa takot, or magsisimula talaga sa anxiety, then fear, then later on phobia? O pwede po bang Interdependent oo, sila. interdependent sila. Okay, so yung isang pasyente, sasabihin anxiety, pagkatapos yung isa naman ay more on phobia. Meron po bang may stage ba from anxiety to phobia? Wala naman. Wala naman po. Okay, wala naman. So, i-follow up ko pala yung sinabi ni Dr. Castro kanina. Paano nagiging disorder ang anxiety? So, very important na ma-delineate, no? Kung ano yung nervyos na ordinaryong nervyos lang doon sa anxiety disorder, no? Sa amin sa psychiatry, nagiging disorder isang normal na phenomenon. Kasi normal lang naman sa atin na magkaroon ng nervyos, no? Nagiging disorder siya pagka nakaka-apekto na ito doon sa pang-araw-araw mo na gawain. Dahil sa sobrang ninenervyos ka, kinakabahan ka, hindi ka na makapasok. Yun ka. No? Kunyari, estudyante ka, hindi ka na makapasok sa school, o kaya papasok ka pero sobra kang distress doon sa pagpasok mo sa school. Kunyari, ikaw ay nagtatrabaho sa opisina, hindi ka na makabangon sa umaga dahil sobrang kinakabahan ka na baka may mangyaring masama. No? Kaya hindi ka na makapasok sa school. So, isa sa mga red flags, no, na disorder na ito ay yung function. Kung hindi ka na makagawa. Kung hindi na makagawa, yung normal routine. Sa pang-araw-araw. No? Okay. Yes, Doc Pandes. Okay, gaya din nung sabi ni Dr. Castro, no? As long as yung kapag ang functionality mo ay affected na nung anxiety symptoms, kasi madami pa po yan. Basta pag sinabi yung functionality, yung dating ginagawa, hindi na magawa. Or yung pakikipaghalubilo mo, halimbawa sa ibang tao, yung paano mo gagampanan yung mga activities mo, yung mga responsibilidad mo sa trabaho, sa paaralan, kung estudyante ka pa, kapag nahihirapan ka ng gampanan yun lahat, then it becomes a disorder. That's a time na maaring kailangan mo ng humingi ng tulong or magpagamot. Okay. Now, paano natin ma-differentiate, no? Kasi sabi nga sa mga libro ng psychiatry, Iba-ibang meron daw klase. GAD, Ay, mga iba't ibang panic klase. disorder, specific phobia, and social phobia. No, pag-usapan po natin yan at himay-himayin. So, let's start with GAD. Okay. Yung mga nabanggit niyo po, yun yung mga iba't ibang klase ng anxiety disorder. So, yung anxiety disorder, siya yung parang mother category, parang ganun. And then under nun, Nasa may umbrella. mga iba't iba pang mga karamdaman under anxiety. So, yung mga nabanggit niyo yun. So, lahat sila
dahil nagbibilong sila sa anxiety disorder, lahat sila would present with anxiety. So, isa sa mga simptomas yun. So, yung pinakakaiba-iba nila is yung ano yung manifestation at saka ano yung nagkukos ng anxiety nila. Yung GAD is short for Generalized Anxiety Disorder. Okay, oo. So, kadalasan, yun, nag-aalala sila, merong labis na pag-iisip, ano yung iniisip nila or inaalala nila, yung mga bagay na usually naman talaga ay inaalala natin. So, maaring something to do with finances, mga gastusin sa bahay, budget, relationships, or yung iba pang mga gawain, grades sa school, trabaho, sa work. So, yun po. However, nagiging problematic siya or nagiging disorder dahil yung pag-iisip nila excessive. So, sobra-sobrang pag-iisip. To the point na naapektuhan na yung katawan nila, may mga nararamdaman na sila, so parating tensyonado, may mga pagkakataon na parang nagbablanko na yung utak nila, nahihirapan na silang mag-concentrate, yun. And then, yun, naapektuhan na yung iba't ibang aspeto ng pamumuhay nila. So, katulad na nabanggit ni Dr. Pandis kanina, naapektuhan na yung performance nila sa work or sa school or kung ano man yung pinagkakaabalahan nila. Okay. So, yun yung generalized anxiety disorder. So, yun yung mother. Yun yung mother na sinasabi mo, GAD. Yung anxiety disorder. Anxiety disorder yun. Yung GAD, isang klase siya. Isa sa mga madalas na ma-encounter namin sa clinic. And for it to be considered as yung para mag-fit siya doon sa criteria, kasi meron kaming, again, parang Biblia na pina-follow, may duration po kami na pina-follow. It should last at least 6 months, no? Tapos, bukod po doon, kailangan muna naming maisiguro na yung anxiety symptoms ay hindi nagmumula sa isang physical na karamdaman. Kasi may mga medical conditions po na maaring ang manifestations ay parang anxiety. Halimbawa, mataas yung thyroid hormone, yung tinatawag nating hyperthyroidism or yung may Graves' disease na tinatawag. Isa pa, kailangan hindi siya direktang epekto ng ginamit na substance. Kasi may mga droga, for example, or illicit drugs, marijuana, methamphetamine, or shabu, na pwedeng nervyos din ang manifestations ng patient. So, dapat naisantabi na muna namin yon para makasiguro kami na purely psychiatric yung problem, hindi dahil sa ibang sanhi. Okay. Doc Castro. Siguro yung isa ko rin idadagdag, no, aside from yung generalized anxiety disorder, meron din tayong tinatawag na panic disorder naman. No? So kung sa generalized anxiety disorder, yung pang-araw-araw na mga problema yung iniisip mo, sa panic disorder, pwedeng wala kang iniisip na problema. Basta kinakabahan ka lang. Bigla ka nalang kinakabahan at para kang inaatake sa puso. Ayun, oo. Yun yung Nagpapalpitate. usual na kwento, nagpapalpitate sila, sobrang pinagpapawisan, pakiramdam nila mamamatay na sila. Sila yung mga pasyente na pupunta sa emergency room. No? Tapos kasi feeling nila ay inaatake sila sa puso. Pero pagka in-ECG mo sila o ginawa ng workup, ang lakas normal. ng ano. Malakas yung pintig ng puso, Malusog regular sila. siya. No? Malusog sila. naman. Minsan meron ako niyan. Na emergency room ka na ba? Kasi yun ang Hindi problema naman. nila, no? Hindi naman, basta meron kasi akong Fitbit. Napapansin mo, namomonitor. bumibilis yung... Bakit? bumibilis na kako. Lalo na pag may mga alam mo, may Contents or presentation, actions. may presentation tayo. Parang iba ka ako yung sabi nila, hindi, menopausal syndrome yan. So, anxiety po pala yun. Pwede siyang anxiety disorder, yung panic disorder na tinatawag nila. No? Na pagka punta nila sa emergency room, normal lahat. No? Tapos sasabihin sa kanila ng doktor, hindi nasa isip mo lang yan, walang problema sa iyo. So yung pakaramdam ng pasyente, parang hindi, nararamdaman ko siya talaga eh. So mas lalong may invalidate yung pakiramdam ng pasyente pagka ganun. Kaya sila pupunta sa amin. No? Dahil walang makitang anything wrong with them sa laboratory. So pag may ganun, halimbawa pumunta ako kay Dr. Orbe sa Adventist Hospital kami, Doc, merong nangyayari sa akin, kasi magpa-present, I was about to present, merong nangyayari sa akin, iba ang tibok ng puso ko. Pagkatapos dito sa Fitbit ko, more than 100 na. Sabi ko, kailangan mo na talaga akong dalhin sa ER. Pero sabi naman ni Doc, normal ka lang naman. Sorry, mag-deep breathing ka lang. Pag may mga ganong sitwasyon, ano ang sinasabi niyo sa pasyente? Ang pinakaunang step talaga, dapat
i-rule out muna talaga namin na hindi siya cause ng isang medical problem, no? Kasi Baka medical problem to. we only reserve yung phrase na okay ka lang kapag naisagawa talaga namin yung lahat ng mga pagsusuri, no? Kasi baka naman may mamiss ka, meron talaga palang medical problem yung pasyente, yun pwede pa niyang ikamatay eventually, no? So, yun, goal namin na bago kami mag-conclude na purely panic disorder, na purely psychiatric siya, kailangan muna naming masiguro na hindi talaga siya dahil sa ibang medical na conditions. Yun yung una naming gagawin, no? And kapag ganun na, then saka namin i-address siya as a psychiatric problem. So, or siguro, after ng presentation, nawala na yung palpitation, normal na yung heartbeat mo, yung pulse rate mo. Yan So, po anxiety lang talaga yun. Yan po yung sinasabi kanina ni Dr. Castro na you have to differentiate Yes, yung oo. ano yung normal na anxiety. Sa inyo po kasi, meron kang ipepresent. So, kahit sino sa atin, pag merong importanteng bagay tayo na nagagawin, syempre gusto natin maayos yung kakalabasan, maaring makaramdam din tayo ng anxiety. Kaya lang yung katulad nung nabanggit din kanina ni Dr. Castro with regards dun sa mga nakakaranas ng panic disorder, yung mga atake nila, may mga pagkakataon kahit wala silang inaalala, walang trigger, wala silang pinoproblema nung time na yun, walang iniisip, pero bigla silang makakaramdam nung panic attack. And adding more problem to that, once naka-experience na kasi ng panic attack, they will anticipate na baka magkaroon sila. So it adds up to the anxiety. Kasi may mga situation, minsan may kaakibat yun na tinatawag nating agoraphobia. Yung natatakot sila na maiwan sa isang mataong lugar or in an open space kasi yung takot nila na baka bigla silang atakihin tapos wala silang kasama, wala silang tulong na makuha. So it adds up to the anxiety kasi ina-anticipate na nila that it might happen again. Meron akong friend natin na every time na sumakay siya sa plane, pag magte-take off na, saka maglaland, talagang na yan, magsisigaw na yan. Kakabahan na, Kakabahan na, oo. Pero pag nakaland naman, Okay na siya. okay na siya. Oo. So, siguro pwede nating tinan din yan. Baka phobia naman yung meron siya. Specific na phobia ng flying ng planes. Kasi may iba't ibang klaseng phobia, no? Oo. So, pagka sinabing phobia, katulad ng sabi ni Dr. Pandas kanina, no, na yun yung meron kang specific na kinakatakutan na pwedeng nakakatakot, pero yung reaction mo is excessive. No? Sobrang pinagpapawisan, sobrang iniiwasan mo siya, no? Iniisip mo pa lang siya, sobrang ng lakas ng tibok ng puso mo, no? Yung gano'n, yung specific na phobia naman. Ayun. So, phobia sa pagsakay sa elevator. Yes. Phobia na nasa Takot isang sa heights. room. Oo. Ako ang phobia ko, asawa ko. Ibang Joke problema lang. yan. Joke lang. Okay. So, ano po ba ang pinaka malala na anxiety disorder? Dadagdag ko lang, aside from yung mga nabanggit na natin, meron pang isa pa. Ano Yung pa po tinatawag yun? natin Sige naman po. na social phobia. Ayun, ano naman po Yung social phobia naman, yung anxiety nila, nanggagaling dun sa pag nandun sila sa isang sitwasyon na may need para mag-perform sila. So, yung kinakatakutan nila doon or kinakakaba nila ay yung ma-embarrass sila. Mapahiya. Kunyari dun sa example ninyo, no, na may presentation ka, tapos kinakabahan ka. Pero ikaw kasi, tumuloy ka pa rin dun sa presentation mo at nag-present ka pa rin. Pagka meron kang social phobia, no, kunyari ganun, no, magpipresent sila, sobrang kinakabahan, ninenervyos sila to the point na hindi na sila makaka-perform doon. Aatras na sila. Kunyari, estudyante ka, hindi mo may iwasan na may presentation ka. No? At kailangan mo i-endure. Kaya nagkakaroon minsan din ng kaakibat na depression din. No? Kasi gusto nila siyang gawin, pero hindi nila kayang gawin yun. No? Siguro mamaya pag-uusapan natin kung paano nila mamamanage yun. Mamaya sa second segment. Okay, yes, At hindi lang siya limited doon sa performance. For example, yung simpleng bagay, or for us, it may be simple, yung kumain mag-isa. Ayun. Halimbawa, in a public place. For some, sobrang anxiety-laden yon kasi
wala lang, natatakot sila na baka tinitingnan sila habang kumakain sila o husgahan sila na ang takaw-takaw o husgahan sila na mali yung table manners nila while eating in public. So, pwede rin maging form of phobia din yun. May mga ganyan nga, no? Meron tayong mga kakilalang ganyan. Sa sinabi nyo, GAD, social phobia, panic disorder. And Ano po ang specific pinaka-common? Sa clinics, Sa no, practice ako, nyo. madalas ko nakikita yung mga generalized anxiety disorders. Ano po? Yung Generalized. GAD, GAD. Okay. no, at saka yung mga panic disorders din. No? Yung mga panic disorders, nanggaling na sila sa iba't ibang mga espesyalista. No? Na usually, nagkukonsulta na sila sa nare-refer sa inyo. sa doktor sa puso, no? Meron na refer na rin sa neurologist, no, espesyalista sa utak, no? And wala silang makitang anything wrong with them, kaya i-refer sa amin. And kadalasan din, meron na sa history nila marami silang beses nang nakabalik sa ER. Paulit-ulit. Tapos, lahat ng mga laboratories na napagawa, normal yung results. Okay. Yes, Okay. Doc. Yun din. Ganun talaga. So, ganun may talaga. panic attacks na kaakibat ng ibang psychiatric disorders. Pwede. Kasi ang panic attack is not a diagnosis eh. Yung panic disorder. Ang diagnosis. Pero pwede kasing panic attack as parang flavor lang siya ng ibang psychiatric conditions na hindi anxiety. For example, minsan meron mga patients na diagnosed with schizophrenia. Tapos dahil part nung delusion nila, yung paniniwala nila na merong gustong manakit sa kanila or may mangyayari sa kanila, so nakakaranas sila ng panic attack. So kinakabahan sila, pero yung ugat ng kaba nila, dun sa paniniwala nilang hindi totoo. So iba yun. So, iba palang panic attack Sa panic disorder. Yes. Oo. I-ano nga natin yun? Himayin. Himayin. Oo. Ang- So, panic attack, simptomas siya. sa no? panic disorder. Simptomas siya ng panic kahit disorder anong- or kahit na anong mental health na concern. Pwedeng doon nga sa schizophrenia, no? Pwede rin sa may depression, nagpa-panic attacks din sila. No? So, kung gusto mo sabihin na exclusively na disorder siya, panic disorder. Ayun, oo. Yun na ang pinakamalala. Alin po, ay yes, Doc. Usually mga 1 month titingnan namin kasi may iba makakaranas ng panic attack pero like isang beses lang ng isang buong taon. Hindi natin yun madadiagnose as panic disorder. According dun sa sinusunod namin na guide, in a month's time you have to have several of those panic attacks for us to be able to diagnose you with panic disorder. Gaya ng schizophrenia, sabi nyo, makukuha yun from one generation to another or pwedeng Genetic predisposition. Genetic predisposition. Ito po bang anxiety, ganun din? So, ano siya, as with most psychiatric na disorders, malaki din yung genetic na contribution to development na anxiety disorders. So, kung meron kang mga kamag-anak na nerbyoso, Oo, ganun din. pwedeng magkaroon ka rin Kaya doon. pala, No? Pero ang contention naman nila doon kasi baka naman hindi lang sa genetics, pero kasi dahil sa lumaki ka na nakikita sila nakikita mo. na ganun ang Oo. reaction nila parati, no? Na nervyoso sa lahat ng mga bagay, ikaw rin. No? Oo, constantly holding. Yun yung tinatawag na mirroring, na may mirror mo yung nakikita mo yung sa- reaction nila sa isang situation. Halimbawa, yung nanay mo, halimbawa nadapa ka lang, pero kung makasigaw siya, wagas. Na parang akala mo katapusan na ng mundo. Nagpanic na, oo. So yun din yung matututunan mo na behavior kung Paglaki mo. nakaka-encounter ka ng mga mga ganong situation. So, importante pala na ang mga parents dapat ma-identify na nila na ganun sila. So, Yes. kailangan na... So they can address yung behavior Yes, nila. oo. Right. Oo. Para mag-develop ng healthier na coping, Oo. healthier na reactions din yung children. Because children will always look up to their parents. Doon sila yung unang natututo, to the Yes, caregivers, no? Ayun. Kung paano sila mag-react and mag-cope sa certain situations. din. Ayun. So, importante yung support ng family. We will be talking more about that, mga doctor. Hold your horses. So, sa second segment ng ating episode. But for the meantime, we'll have the station break. Magbabalik po kami.
buhay ay isang paglalakbay. Minsan mahirap, minsan ay madali. Subalit ang taong lumalakad sang-ayon sa mabuting payo at ang kaniyang ligaya ay sa Panginoon, ay siyang tulad ng isang kahoy sa tabi ng tubig na nagbubunga ng masagana. Welcome back dito po sa ating program, Let's Talk About Mental Health. Kasama niyo pa rin po Lelaine Seron Alfanoso, si Dr. Pandes, Dr. Chua, and Dr. Castro. Okay, ngayon iisa-isahin po natin ang GAD, panic disorder, specific phobia, saka social phobia, at kung paano po ito ginagamot. Let's start with... Paano nagulat ako? Let's start with Dr. Pandes. Okay, so ayun, gaya nga ng sabi namin, sorry for emphasizing this, it's prudent for us na siguraduhin namin na hindi siya sanhi ng isang medical condition kasi mas mabuti nang naisiguro natin yon dahil mas fatal yon kung na-miss out natin na meron pala talagang underlying na medical problem, be it a heart condition, an endocrinologic problem, or even a neurological problem. No? Pag na-miss out kasi yon, naging kampante tayo, baka bigla na lang mamatay yung pasyente. Inisip natin that, dinismiss natin agad that it's psychiatric. So we have to rule that out. And then we also have to rule out substance abuse, no? Or sometimes the medications that they might be taking na nagkakaroon ng ganong effect, kailangan din po nating i-evaluate yon. Once na-rule out natin, depende sa assessment ng psychiatrist, base sa severity nung illness, no? For example, if it's a mild form or if it's under the mild category, some patients kasi are hesitant to take medications. Gusto nila halimbawa psychotherapy, therapy lang, no? Or tuturuan lang sila ng mga relaxation techniques, for example. Then we can give that. No? Katulad din ng ibang mga psychiatric conditions, we follow the neurobiological, psychological, and social realm ng management ng psychiatric patients. So we have to address the biological aspect. Kasi tulad din ng depression or schizophrenia, meron ding mga chemical sa utak which we call neurotransmitters na naaapektuhan sa anxiety disorder. So there are medications that we call anxiolytics. Ibig sabihin, bukod sa pampakalma, no, iniibsan din ito yung mga body symptoms na dulot ng anxiety disorder kasi isa sa mga effects ng anxiety disorder yung parang nagkakaroon ng hyperactive na sympathetic function, yung tinatawag bang fight or flight, no? So parang parating handa na either tumakbo o lumusob, kaya bumibilis yung tibok ng puso, parating alert, pinagpapawisan, nanginginig, nanglalamig ang mga kamay, yung iba nahihilo, no? Iba nga naiihi, natatae, or whatever. Okay, so for example, sa palpitations, pwedeng dagdag namin dun sa anxiolytic o yung pampakalma, pwede kaming magbigay ng beta blocker, no? Para ma-control ulit, ma-regulate yung napakabilis. Lahat naman pong gamot may side effect, pero titimbangin kasi natin yung pangangailangan ng pagbigay ng ganong gamot, no? Pagdating sa psychological part, no, may mga specific therapies, although hindi natin tatalakayin ng specific na detalyado. May tinatawag na mga CBT or cognitive behavioral therapy. Yung iba may tinatawag na mindfulness therapy, no, pwede rin yon, or any relaxation techniques, no? This is for anxiety. Kung halimbawa phobia, no, may tinatawag kaming mga systematic desensitization or flooding. Ito yung mga pamamaraan para maibsan yung phobia. And social, kagaya nung ginagawa namin sa depression, gusto naming i-evaluate din kung ano ba yung
nagpa-perpetuate, yung nagpapanatili ng pagkakaroon ng anxiety. Baka merong home situation o merong mga factors sa community or sa neighborhood ng patient that makes him or her anxious. So we have to address this also. Yes, Doc. Similar sa katulad nung nabanggit ko dati sa paggagamot ng depression. So, pwede silang mag-respond with just medication alone. Pwede din, may mga cases din, patients na nagre-respond with just psychotherapy alone. However, yun, best results, according to a lot of different studies pa rin, best results achieved kung combination. So, as much as possible, yun yung binibigay natin sa mga pasyente. However, yun nga, maraming gamot na available na pwedeng i-gamitin, marami ding different types of psychotherapy. So, case-to-case basis, maaring sa pareho kayo ng diagnosis, pareho kayo ng karamdaman, pero maaring iba yung gamot na irereseta sa inyo or iba yung type ng psychotherapy na kakailangan ninyo. Okay. Doc? And very, very important din yung ma-differentiate din yung mga diagnosis. For example, kung generalized anxiety disorder, nade-diagnose namin to pagka tinitingnan namin yung triggers. No? Kung meron ba siyang, yung trigger lang ba niya, yung everyday na concerns lang yung nagkakause nung anxiety niya. Nagiging panic disorder siya kung minsan walang specific na trigger. Tapos yung anxiety levels is sobrang taas to the point na parang inaatake siya sa puso. Kasi ganun yung anxiety sa panic disorder versus sa generalized anxiety disorder. Mga sumasakit na yung batok, parang uncomfortable, parang always keyed up yung ano nila, parang hindi ganun yung anxiety niya. Pero sa panic, sobrang taas na anxiety to the point na pupunta sila sa emergency room. So yun yung pag-differentiate dun sa pangalawa. Dun sa social phobia naman, usually yun, magpo-perform sila, a certain situation na magpo-perform sila, or hindi nila kailangan mag-perform, pero may fear na ma-judge sila. Ayun. No? Huhusgahan sila ng mga tao sa paligid, no? Na yun yung nagiging takot nila. So yun yung social phobia naman na tinatawag versus yung specific phobia naman, no? Very yung specific phobia, yung desensitization, dun lang siya ginagamit. Sa iba hindi naman siya masyadong ginagamit yung desensitization or kaya yung flooding, no? Yung desensitization, yung sasanayin ka niya paunti-unti doon sa kinakatakutan mo na object, no? For example, may fear ka ng injection. So, sa desensitization, ang gagawin sa'yo ng psychologist is siguro ipapa-imagine niya muna sa'yo yung yung injection, tapos ipapamonitor niya yung pakiramdam mo, tapos ipapa-relax ka niya. Tapos, kung kaya mo na yun, papakita na niya actual picture. No? So, very stepwise siya. Na dahan-dahan, no? Na desensitize ka dun sa specific na object. Versus yung flooding Yung naman, flooding, ano po yung kabaliktaran flooding? oo, kabaliktaran yun. No? Kung yung I-expose dahan-dahan, ka kaagad. expose ka kaagad. Pahawak niya na sa iyo yung Ibobombard ka injection, agad, no? tapos ipaparelax ka niya hanggang hindi ka na matakot doon sa kinakatakutan mo na object. Sa experience nyo, between flooding and Desensitization. Alin ang effective? na gamitin? Depende po talaga kasi sa... Depende talaga sa depende sa pasyente. tao. Case-to-case basis po talaga. Ano po yung mga common triggers? Kasi kailangan pala na malaman nung family or nung tao mismo, yung pasyente mismo, kung ano ang nagtitrigger ng anxiety. Ano yung mga common na nagtitrigger? For the patients whom I see in the clinic, very, very important yung life situation nila. Okay. Especially for yung GAD, everyday problems. Seemingly parang everyday problems lang. Pero when you look at deeper, dun sa current na situation nila, meron silang mga issues na kailangang harapin. Yung pinaka-root, Oo. Na nakukuha namin yun sa pakikipag-usap sa kanila, by hearing their life story. Na pwede itong issue na pinagkaiwas-iwasan na nila, pero kasi darating talaga sila doon sa stage na parang kailangan na nilang i-resolve yun. Na yun yung nagkakos ng anxiety. Kaya sila, yung may tinatawag tayo na parang signal anxiety. So, ibig sabihin, may ninenervyos sila, hindi nila alam yun kung bakit, na kailangan mong i-uncover sa kanila kung ano yung certain issue na kailangan nilang i-resolve. So, very important na tingnan yung life situation nila. Kaya pala,
napaka-importante na malaman talaga yung history. Ano? Kaya pala ang mga psychiatrists at psychologists, kayo ang sinasabing mga pakialamero. Kinakalkal niyo Akala ko yung chismosa. mga chismosa. Pero very vital yun Yes. sa work ninyo na malaman yung history ng patient. Kasi yung pinag-uugatan, maaring ang pinagmulan, mga early trauma Yes, or early events in life mula sa pagkabata. Or, ayun, even from the womb, no? Yung emotional state ng mother, ng pinagbubuntis. Saan po? Yes, Doc. Not just yung, aside from yung mga, early trauma or yung situation, kailangan din, mahabang usapan din siya because we'd also like to get to know yung personality ng tao. Hindi lang na yun. isang session. Yeah. Paano siya humarap sa problema? Kasi maaari naman na maraming mga problema or may mga situation na difficult, pero hindi lahat nakakaranas or nagkakaroon ng ganong karamdaman. So, titingnan din namin, baka meron din something dun sa personality ng tao or sa paraan niya ng pag-iisip at pagharap sa problema, kaya nagkaroon siya ng ganong karamdaman. For example, ng personality na very prone sa magkaroon ng anxiety, yung very controlling, yung obsessive-compulsive, na dapat lahat makontrol nila. Ganun. Dapat at this time, married na sila. Dapat at this time, may anak na sila. So, dapat lahat Gusto niya going yung nasa according to time plan. frame. So, pag hindi nasunod yung schedule, Magiging frustrated siya, no? Na hindi nasunod yung schedule. Yung mga perfectionist. Yes. Yes. Sila rin. The reason why they get anxious is because they lose the sense of control. Remember, issue nila lahat tansya. Ganitong age, may 1 million na ako, ganito, dapat ganyan na na-achieve ko. So, ang problema kasi sa kanila, they expect na yung outcome commensurate doon sa effort na gagawin nila. Pero di ba ang buhay ay hindi naman talaga ganyan, no? Kahit kung ano pagpupunyagi mo, kung hindi talaga minsan para sa'yo because it's not God's will or it's not providential, it doesn't happen. So, nagiging issue yon sa may mga ganong personality traits. That's when they become frustrated or when they sense that it's not in control anymore, within my control anymore. That's when they become anxious. Okay. Saan po common itong mga disorder na ito? Lalaki or babae? mas mataas yung prevalence niya sa mga kababaihan. So I think if we were to place it sa in terms of ratio, 3:1. So 3 sa female, Na babae. 1. So Bakit? 3 females for every 1 male. Akala ko ang mga babae marunong mag-manage, mas magaling tayo mag-manage. Then mas marami tayong mga protective factors na ilalabas natin, na i-air out natin, na vent out natin yung ating mga hindi pala. Ang mga babae pala mas marami kasi siguro mas maraming Responsibilities. wino-worry, responsibilities. Yes, Doc. Ano kayang reason? Pwede mo rin isipin kasi na baka nangyayari din sa lalaki pero hindi sila nagsisik ng help. No? Ang babae okay. is mas Kasi stigma, open Yeah. na to seek help, especially for emotional concerns. Whereas yung culture kasi, no, it may have something to do with the culture. Kung kunyari ang lalaki ay dapat strong. Macho. Macho, tapos kakayanin niya. No? So pwedeng yun din yun. Kaya pwedeng skewed yung ating nakukuha ng mga epidemiology. Kasi ang nagpatingin lang, karamihan babae. Babae. Kaya mataas yung... Kaya marami sa mga babae ang may anxiety, no? Saka panic and phobia, pero maraming mga lalaki ang schizo. Ganun po ba? Sa schizophrenia, equal lang naman. Yung male equal and lang. female. Okay. Kaso mas maaga lang siyang nagmamanifest Yung sa onset lalaki. sa lalaki. Sa depression, mas madami din sa kababaihan. Sa kababaihan din. Oo. Ayun, so napakarami palang nito, no? Mga babae, nako. So, siguro po mas magandang i-share nyo na sa amin yung mga preventive measures. Paano ba natin mahadlangan na magkaroon ng anxiety, disorder, panic attack, phobia? Yes, Doc. I guess before we go to that, kung ano yung kailangan natin ding i-watch out na pwedeng maging potential psychiatric problems, Kasi prone din po ang may mga anxiety disorder sa pagkakaroon ng substance abuse, Lalo na alcoholism kasi initially may calming effect, papakalma na effect yung
alcohol. Or yung iba halimbawa may social phobia, so bago sila mag-perform, umiinom muna sila para nawawala yung inhibition, di ba? So mas madali sa kanilang humarap sa public. Since habit forming, nagfo-form din kasi ng habituation o yung nakaka-addict, so to speak, yung alcohol or any substances. So nagpatong-patong na yung problema. So what would have started initially as an anxiety disorder ay naging substance abuse disorder na. Then later on, kung yung substance ay maaaring mag-cause ng psychosis, naging psychotic na. So, kung una mong titingnan, i-evaluate yung patient, tapos hindi ka nag-explore, hindi mo kinalkal, so to speak, kung ano talaga yung problem, i-dismiss mo agad na psychotic disorder lang siya. Na yun pala, kung ano yung pinagmulan, anxiety disorder pala. Okay. Then, Yun, in that case, dalawa yung kailangan mong i-address na problems. Yung substance use disorder and then yung nag-cause ng substance use disorder or at least yung nag-motivate dun sa pasyente to cope using substances. And katulad ng nabanggit ko last time sa depression, may mga pasyente nakakaranas ng anxiety na nagsi-self-medicate sila using yun, maaring alak, ano pa ba, sigarilyo, or sometimes even yung mga ipinagbabawal na gamot. Example, yung cannabis, yung marijuana. Kasi ang effect niya, initial effect niya is relaxation. So, nakaka-relieve ng anxiety nila. So, nagkakaroon ng positive reinforcement. So, ang tendency, sa susunod, gagamitin nila kasi alam nila na nawawala yung nervyos ko dito So, gagamitin niya ulit yun. Okay. Now, going back to yung sabi ko mga preventive measures kasi we're running out of time. Okay. Si Doc kasi. Siguro ako, very, very important kasi sa akin yung early childhood na experiences din. No? Kasi that will mold of what kind of personality you will have. So yung very important yung role ng mga caregivers. No? Na yung home environment should be warm enough. No? Hindi masyadong sobrang high na yung mga expectations ay unrealistic na. Hypercritical parents, no? Na masyadong mataas yung expectations sa bata. Na pagka hindi ma-meet ang... Dean's Lister ka. Gusto ko first honor parati. Tapos gusto ko alas 7, bihis ka na. So, kung very hypercritical, mataas masyado expectations ng mga magulang sa bata, yung bata will grow up to be very anxious. No? Kasi very pressured siya to perform. No? Kasi baka pagka hindi siya makaperform, hindi na siya mahal ng magulang niya. So, madadala niya yun sa paglaki niya. So sa akin, yung isa sa mga preventive measures that you can do is provide a warm and supportive na environment sa bahay for the children to go. In addition, siguro, lifestyle, healthy lifestyle. So eat yung proper food, have a balanced diet, exercise kasi magkakaroon ka ng ma-channel mo to a worthwhile activity yung pent up na energy mo. So instead of nandiyan lang yan, may mapapaglabasan ka na maayos. So pwede yun makadagdag. So exercise, yes. and once diagnosed ka na halimbawa, iwasan mo na rin yung mga pagkain or substances that all the more would make you hyper-alert or would make you more anxious. For example, Like caffeine. what? Okay. So, hindi lang sa coffee, limited yung caffeine. Pwede sa sodas, pwede sa chocolates, pwede sa tea. No, hindi lahat kasi ng tea decaffeinated. In fact, even yung mga decaf na tinatawag, may 40% caffeine pa rin yon. So, yung mga energy drinks din. So, iwasan din po yon. Kasi lalo na kung panic disorder yung problem mo, na ang mga manifestation nun ay parang yung tinatawag naming autonomic symptoms. Yung fight or flight na nabanggit ko kanina, maire-reproduce nung ititake mong caffeine or other substances yung ganong symptoms. So, baliwala din yung gamutan kasi kokontrahin nung tinitake mong caffeine or ganong food. Okay. Yung having a positive outlook in life, nakakatulong po ba yun? Nakakatulong din yun. For as long as you balance yung positivity mo with also realistic expectations. Dapat mag-start yun sa sa family. Sa childhood pa lang siya. Sa family. Tapos, especially din, when you feel these symptoms, for example, you're going to take an exam, tapos kinakabahan ka, ninenervyos ka. Kasi yung iba, mas lalo sila natatakot pagka nagpapalpitate sila. Then, iniisip nila baka mamamatay sila. Or something. Yung change din ng attitude towards it.
na nagpapalpitate ka because humahanda yung katawan mo to face a challenge. Yes, That can make a difference din kasi Right. in your response. Now, you're sweating, ang interpretation mo din, ay hindi, kasi naghahanda ako mag-e-exam ako kasi I will perform well Yes. doon sa oo. exam. Parang mindset, no? Oo. So, ibahin mo na, imbis na negative yung iniisip mo, na aatakihin ako sa puso, yung iniisipin mo na, ay hindi, paghahanda ko ito to face a challenge. Temporary lang to. Oo. At kailangan ko ito para i-face yung challenge and I will overcome this challenge, no? Ayun. That will somehow also make a difference, no? Dun sa anxiety. It becomes a healthier kind of anxiety. Ayun. Because remember, kailangan natin ng certain anxieties Yes. din to Oo. perform. To make us perform. Ayaw din natin na sobrang relax ka Tama. na. Hindi ka Complacent na, ka na. complacent ka na. Ayaw natin yun. Gusto natin na may certain degree of healthier anxiety so that you can perform well. No? And when May you perform nagpupush well sa'yo. din, Yes. when you perform well, it also adds up to your self-esteem. Self-esteem. Yes. Yeah. oo. Yung sense of effectiveness, which is very, very important din no, to counter yung yung anxiety. Okay. So basically, during treatment, hindi natin goal na mawala, never ka nang ma-anxious, never ka nang kabahan. So medyo imposible yun. Kasi talagang normal human na feeling yun. Kung paano lang ma-manage. Yes. Yun ang gusto To natin. control. To increase yung capacity ng tao to tolerate anxiety and to be able to examine himself and to interpret things in a healthier way. So, ang binibigay nyo yung coping mechanisms nila, mas Yes. strengthen. And in the process, hindi lang yung patient ang i-involve sa therapy. Sometimes you have to involve the significant other, Yes. the family members, especially kagaya ng example ni Dr. Castro. For example, ang talagang perpetuating factor niya ay yung overbearing na nanay. Ayun. No, if possible, kung halimbawa ma-convince yung parents, then we involve them also in the program, in the therapy. Sometimes we need to conduct family therapy. Okay, to make them understand. Siyempre, it doesn't happen overnight. It's going to be a tedious process kasi Ilang sessions, in denial, minsan nagagalit yung nanay na parang feeling niya sa kanya sinisisi lahat. And it really takes a while for them to have an insight na contributory sila doon sa problem ng patient nila. May mga programs po ba ang government or kayo, may mga advocacies ba kayo on mental health, Doc? Siguro, in terms of yung program ng government, no, yung MHGAP, it also has a module on anxiety na tinuturuan din yung MHOs, yung mga health workers no, sa community on how to better manage yung anxiety disorders. No. And very good din yung module niyan dun sa mga non-pharmacological, yung hindi lang gamot. Malaki yung kinalaman nung gamot sa pag-control ng symptoms agad. Pero yung what will make a difference din talaga dun sa course would be yung doon sa non-pharmacological na therapies. No? Like yung exercise, no? Meditation is also very good. No? Enjoying, yung taking time to rest no? and Yoga. enjoy Listening to stuff. music. Yoga. In addition doon, kasi nabanggit na ni Dr. Castro in meditation, so prayer, Yes. another form Oo, of meditation, nakakakalma din siya. Dr. Pandas, meron po ba kayong idadagdag? Okay. May mga support groups po, no? For example, sa Bicol, meron kami. I'm sure yung ibang, I'm not just familiar with the specific names ng mga support group for anxiety patients and their relatives, but I'm sure other institutions would have that also. And some organizations, yung like sa church, yung sa SSD, we recently launched the mental health team and they also underwent training already, tapos yung psychological first aid was already taught to them, no? So, yun, merong mga organizations sa iba't ibang sectors, institutions, para matulungan yung mga patients who are suffering from anxiety disorders. Thank you po, Doc. Sa amin, I deal mostly with patients with substance use disorder. So, kung meron silang ganong kaso, then they can, if ni-recommend for rehabilitation, inpatient rehab, as the psychiatrist doon, tinitingnan ko din kung merong comorbid na anxiety disorder, kaya sila napagamit nun. Then, we treat accordingly. Okay. Doc? Sa amin din, in our institution, meron din kami family support groups no, Ayun, which provide yung Sa UP, PGH po. sa PGH every first Sunday, which provides yung psychoeducation. No? Hindi lang anxiety disorders, pero lahat, may series sila na sinusundan no? To educate yung mga families and yung lay people about yung mental health concerns din. So, hindi na po pala poproblemahin ang ating mga tao, no? Mga kasamahan
kung meron siyang anxiety saka panic disorder dahilan sa My Hope. Parting words, Dr. Pandes. Anxiety disorder is treatable and manageable. All you need to do is seek for help, no? Visit your psychiatrist so that it can be managed. And it's very important na the families involved para they can better understand kung ano yung pinagdadaanan at nararamdaman ng kamag-anak nila na mayroong anxiety disorder kasi mahalaga ang tulong nila sa paggaling ng pasyente. Tapos tatandaan din yun that help can be sought. No? Hindi lang kami yung nag-work dito sa mental health field. Marami ding mental health practitioners, psychologists, counselors, no? Pastors, social workers, no? Who are trained, no? To talk to people with mental health concerns. Ayun. So marami ng tutulong. Yes. Now, maraming salamat, Dr. Pandes, Thank Dr. you. Chu, and Thank you. Dr. Castro. Thank you very much. Nag-enjoy po ako sa ating talakayan ngayon. And meron po tayong book dito, The Power of Hope. You can avail this. May mga friends po tayo na umiikot at nagbibigay po sa inyo nito, The Power of Hope. And we will close this episode with a Bible verse coming from Psalms 34:18. Be assured that the Lord is close to the brokenhearted and save those who are crushed in spirit. Knowing this will help us face sadness, hurts, and depression with much greater strength and courage. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Lalaine Seron Alfanoso.